Oh, yun. Good evening, That's Good. Ang ganda nung downtown, no? That's Good, oh. Kitang-kita yung downtown mula rito sa Creepers Peak. That's Good. Dito sa amin, pababa ulit tayo ng bundok, mga That's Good. Pangalawang shift natin ngayong araw. So, DoorDash tayo, That's Good. Subukan naman natin yung gabi. Tingnan natin ngayon kung okay ang biyahe, That's Good. Yung sa DoorDash natin. Ang lamig, That's Good. 0 degree. Mo naman yung temperature, oh. Oh. 0 degree Celsius tayo. Freezing point. Kaya madulas yung kalsada ngayon. That's good. Kakatapos din ng dinner. Busog na naman. Mamaya masarap magkape nito. Kaso nga lang paggabi, That's Good, walang view. Hindi natin makita yung paligid. That's Good. Kita mo lang pag may mga ilaw kagaya na, no? Oh, ganda din, no? Oh, di ba? Oh. Punta tayo sa Lower Mission, doon tayo mag-uumpisa, That's Good. Doon tayo mag-a-accept ng order. Good evening, That's Good. Panggabi naman tayo ngayon. Susubukan natin yung gabi, That's Good. Andito tayo sa tambayan natin sa Orban, no? Nasa Lower Mission Kilona tayo, That's Good, ha. Ito yung tambayan ko, That's Good. Alam nyo ba kung bakit ako tumatambay dito, That's Good? Dahil walang bayad ang parking dito. Ito lang ang parking dito, That's Good, na walang bayad. Lahat ng parking dito may bayad, That's Good. Ito walang bayad. Hanggang 3 oras ka na nandito. Ang lamig, That's Good, 0 degree Celsius. Tingnan niyo yung bibig ko. Ay, mga tao parang nagyoyosi. Dito tayo mag-aanday ng pa-order, mga That's Good. Wala pa. Lumabas lang ako saglit pero giniginaw na ako. Pero doon sa loob ng kotse, mainit, That's Good. Ito yung mga ice na naipon nung nag-snow. Ayan, mga ice na yan. Diyan nila iniipon yung ice, That's Good. Yun! Meron ding dumating na pa-order, That's Good. After 30 minutes, may dumating din, Superstore. Grocery tayo, mga That's Good, ha. Kala ko kanina may balat na tayo, eh. Nabalat tayo, eh. Sa Superstore tayo, That's Good, grocery. Siguro ang distance, That's Good, mula sa tambayan natin, mula rito hanggang Superstore, mga 4 kilometers. So pupuntahan natin, kunin natin, That's Good, ha. Tingnan natin ang galawan ngayong gabi kung ayos. Nakakuha tayo ng schedule, That's Good, 4 na oras. Pero malamang hindi natin ubusin yun. Baka 3 oras lang, mga That's Good. Right. Unang pick up deliver ngayong gabi, That's Good, dito sa Superstore. Ayan na, grocery yan. Ayan, Superstore, oh. Dami pa rin tao, oh. Daming kotse. Nasa loob sila. Tara, deliver na natin to, That's Good, para makakuha ulit tayo ng pick up. Ibaba na natin, That's Good. Ibaba na natin yung mga grocery. Dito tayo sa bandang south ng Kilona. Nag-deliver dito sa bundok, That's Good. Kunti lang yung grocery. Gaan lang. Gaan pa. Balik tayo sa baba. That's good. Tagal na akong di nakakita ng usa. Hindi na sila nagpapakita. Oo, mga ilang linggo na. Ilang linggo nang, no? Parang nakapagtataka. Ba't kaya walang mga usa ngayon? Samantalang dati ang dami nila pag-alagala. Walang pakialam yung mga kung tumawid, eh. Hindi pa ito pedestrian dumadaan. Baba na tayo, mga That's Good.
Paggabi walang view, yan lang nakikita natin, kalsada lang, yung naiilawan lang nung kotse. Antay ulit tayo ng booking, that's good. Ganito sa Kelowna, oh, para kang nasa probinsya. Probinsya naman na di ba? Para siyang countryside, pero city na siya, na countryside na, doon na lahat. May bundok, may bukid, may lake. Palayan lang yung wala. But that's good. Yan, no? Ang katao-tao. Pero nung summer ka, that's good. 9:30 na ng gabi, may araw pa. Lumulubog yung araw nun, mga magte-10 na ng gabi. Ngayon alas 4, madilim na, that's good. 4:30, madilim na. Yan. Yung pangalawang order ka, that's good, pizza. Pinick up natin dito sa Papa John's. Yan, oh, Papa John's. Deliver natin sa UBC. That's good. Deliver na natin. Doon tayo sa malapit sa University of British Columbia. Head east. Head east daw. Ang kulit mo, sabi niya. Punta na. That's good. Madami na sasakyan pag nandito na sa highway, pero pag sa ano ka, that's good. Mga turn left onto Ambrosie Road, then turn right onto Harvey Avenue. Straight, walang sasakyan. 7 north for 800 meters. Ito na tayo ka, that's good, sa Highway 97. That's good. Meron tayong cameraman na ka, that's good, hindi tayo gumagamit ng gadgets pag nagdadrive tayo, lalo sa highway. Meron tayong cameraman. In 500 meters, turn left onto Dilworth Drive. Highway 97. Ito yung ang tawag dito sa Kelowna ay Harvey Avenue. Pinangalanan nila ito ng Harvey Avenue, mga katasgood. Pero ang official na pangalan, turn left onto Dilworth Drive. Pangalan nito sa province ay Highway 97. That's good. Left tayo rito sa continue on Dilworth Drive for 4 kilometers. Ganito ang ito yung parang pag nasa bundok ka, that's good. Ito yung nakikita natin na may mga ilaw-ilaw dito yun. Pag nandun tayo sa amin, dun sa tuktok ng bundok, dito banda yun, mga that's good. Yung maliwanag yung ilaw dito sa Highway 97 hanggang doon sa downtown. Dito yun, guys. Ngayon, aakyat ulit tayo ng bundok. Pero dito tayo sa north area ng Kelowna aakyat. That's good. Ngayon, pabundok naman tayo. Ayan ka, that's good. Yung UBC kasi ka, that's good. Yung University of British Columbia, yung Okanagan campus, ay nasa bundok kasi siya ka, that's good. Kaya paakyat tayo ng bundok ngayon. Dahil siguro maganda yung pwesto niya para yung mga estudyante fresh yung mga utak nila, hindi habang nag-aaral. Hindi polluted, ganun. Ibig sabihin yan ganda sa baba ka, that's good. Oh, daming ilaw, di ba? Kasi paakyat tayo, papunta tayo sa University of British Columbia Okanagan campus, that's good. Kasi meron ding Vancouver campus ng ang UBC, that's good. Ito naman Okanagan campus. Kaya Okanagan that's good kasi hawak niya yung buong Okanagan. Ibig sabihin ng Okanagan that's good, yan yung region that's good. Region dito sa amin. Katumbas niya sa Pilipinas yung Bicol region, ganon. Yung Ilocos region. Yan, dito naman Okanagan region, that's good. Yung Okanagan region, nandyan yung Kelowna City, nandyan din yung Vernon,
sa north. Sa south, nandyan yung Penticton, Summerland, mga ka-that's good. Sa Central Okanagan, nandyan yung West Kelowna, nandyan yung Kelowna, tsaka East Kelowna. Yan ka-that's good, yung Okanagan region. Kaya nandito yung University of British Columbia. Malaking university yan ka-that's good. Kumbaga sa Pilipinas, yan yung University of the Philippines, yung pinaka UP. Kumbaga sa Pilipinas, dito naman University of British Columbia, kaso Okanagan campus. So that's good, yung dito sa atin. Yung sa Vancouver naman, Vancouver campus. Kaya may UBC, may O. UBC O. Yung O yung sa Vancouver, ano lang, UBC lang. UBC, University of British Columbia. oo. Dito sa In 500 meters, turn right onto Long Hill Road. UBCO. Yan, University of British Columbia, Okanagan Campus, mga ka-that's good. Yan. Dito tayo ka-that's good, oh. Apartment ng mga estudyante dito sa UBCO. Pero papasok tayo sa loob. So magbabaser tayo ka-that's good. Sabi niya 334. Si baser natin. Ayan ka, that's good. Bukas na. Pasok tayo sa loob. Andun ang elevator nila ka, that's good. Doon sa auto. Usually ang ganda ng lobby nila, no? Lumuma na, bago pa ito noon. 334. Yan. That's good. Ganun mag-deliver dito sa ganda ng apartment ng mga estudyante, no? Dito yung ano ka, that's good. Dito ito yung kumbaga sa Pilipinas, boarding house. Ito ang mga boarding house ng estudyante ng ganda. Baka that's good. Oh, tignan mo naman, boarding house, di ba? Oh, yan yung study nila, oh, study room. Di ba? Ganda pa ng alley nila. Oh. Yan, na-deliver na natin yan. That's good. Tara na. Baba na tayo. Ganun lang, that's good. Yung may star, yun yung pindot mo pag ano. Yan yung lobby nila, yung may star. That's good. Galing eh, no? Ganda nung ano nila, meron pang fitness center, di ba? Estudyante ka, may fitness center ka, study room. Tapos merong mga kompleto. Oh. Ganda ng boarding house nila, di ba? That's good. Ganda sana kung ganito ang boarding house sa atin, no? Sa atin? Pilipinas, no? Lupit, oh, that's good. Siguro mahal ng upa dyan. Ganda eh. There ka, that's good. Dito tayo. Royal Punjab. Mga ano to ka, that's good. Parang Punjabi restaurant. Indian cuisine. Yan, dito tayo pipick up. For Aryan. Hi, for Aryan. Thank you. Balik tayo sa UBC o that's akala ko pwede pala lumusot eh, oh. Wala na pala siyang salamin.
Napeke ako nung pintuan. Yeah. Tayo sa UBCO mga ka-that's good. Pero dun sa 805 naman tayo ngayon. Apartment pa rin siya pero hindi na tayo papasok sa loob. Yan yung gumawa ng uniform namin sa ano ka-that's good, yung You're Made in Canada, yung house cleaning business natin. Yan ang gumawa. Fully promoted. Fully promoting. Ganda ng t-shirt. Mas maganda pa sa maganda ka, that's good. Balik tayo dun. Estudyante rin yung umorder ka, that's good. Siguro na siya, maghahapunan na siya dahil tapos na ang klase niya. Drive ulit tayo. Hope na natin ka, that's good. Ayun siya. Ayun. Doon lang ka, that's good, kasi doon lang naman yung sinabi niya na pagdadarapukan natin. So alis tayo ulit, baba ulit tayo ka, that's good, dahil nasa bundok tayo para makakuha ulit tayo ng bagong pick up deliver ka, that's good. Labig. Dito ulit tayo sa tambayan mga ka-that's good. Matumal ngayon ka-that's good. Walang pumapasok na order. Paglabas natin kanina 30 minutes bago nakakuha ng order. Tapos ngayon naman matumal. Meron kasi kaninang isa, kinancel natin. Dinala tayo dun sa wala namang store. Halokong map yun ha. Kinancel natin para hindi tumagal yung oras. And that's good. Dito ulit tayo sa Urban. Yan tayo dito. Yung tambayan natin mga ka-that's good. Mainit sa loob ng kotse. Buksan nga natin muna. Walang yan. Pag binuksan mo naman ka-that's good, -1 degrees yung lamig. Malamig pero pag sa loob naman ng kotse, pinagpapawisan. That's good. Mainit. Yung heater. Pag tuloy-tuloy na ganito, baka umuwi na tayo. Bukas na lang tayo babawi. Nakakuha pa tayo ng isa ka, that's good. DQ. Kunin natin. Pick up natin. Okay. DQ. Ito lang yung order niya ka, that's good. Isang lang to. Baka magpapalamig lang siya siguro sa malamig na panahon din. Katsyokaran ko na yung mga nandyan. Ito nilagay yung ice cream ka, that's good. Para malamig lang. Hindi lumambot. Para ma-enjoy niya yung sarap ng DQ, di ba? That's good. Sa Macolok tayo pupunta. Yung kaka-deliver lang, that's good. Kaka-drop lang natin ng item. Dito tayo sa East Kelowna. Apple siya. Taniman ng to, that's good, ng apple yan. Pero kulay brown na nung dahon nila, mga patay na yung mga apple nila. Mabubuhay ulit yan sa spring, that's good. Patay muna sila ngayon kasi malamig, di ba? Oh, Kaya Papa, this is a K9 Fitness Cardio Training Center. Oo, marami silang aso. No, trainingan ng fitness ng K9. Oo. Ito ang East Kelowna mga ka-that's good. Kita mo rin dito ang downtown. Ayun ang ganda ng downtown dito. May view deck din sila rito ka-that's good. Kita mo yung ganda ng view. Yun yung West Kelowna. Kita mo rin yung downtown ka-that's good. Ayan ayan yung mga nakapark yan. View deck ganda diba? Nasa windshield ka lang. Kita mo yung view rito sa east ka, that's good. East side ng ng Kelowna.
Pauwi na tayo ka, that's good. Uwi na tayo mga ka, that's good. Ano ngayon, pangit yung, siguro nagka-problema yung app ng ano. Hindi ka makita. Siguro nagka-problema yung app ng DoorDash ka, that's good. Lumipat yung address nung ano, Little Caesar. Tapos biglang humina yung ano, yung order. That's good. Di na tayo pinapasahan. Sayang yung oras pag nakatambay ka lang na nag-aantay. Okay lang sana kung maiksi lang yung interval, kaso mahaba yung interval. Tsaka pangit yung mga order na dumadating ka, that's good. Pag ganun kasi dire-diretso yun eh. Parang anong tawag nun? Pag naumpisan na pangit na dire-diretso, parang ganun. Yung yung app, yung AI niya, mga ka, that's good. Yan, pauwi na tayo para kapag relax na. Makapag midnight snack, meron pa tayong ano doon, that's good. May pilsner pa tayo doon, tsaka pizza. Ang sarap doon, that's good. Wala na mga sasakyan sa kalsada, tayo na lang tumatakbo eh. Ganito rito ka, that's good. Pag gabi na, para ka talagang nasa probinsya sa Pilipinas din eh. Di ba? Kitang-kita po sila sa baba. Bawi tayo bukas mga ka, that's good. Pauwi na tayo. Siguro naka ilang biyahe tayo ngayon. Pag ganun kasi ka, that's good, na pangit yung pasok ng mga order, yung algorithm ng app, that's good. Sa'yo na lahat ibabato yung mga pangit na order. Kaya mas maganda pag ganun, itigil mo muna. Tapos palipasin mo yung oras, ganun. Tapos tsaka ka mag-login ulit. Kaso ngayon, gabi naman na. Uwi na lang tayo, that's good. Mag-pilsner na lang tayo. Tapos pizza. Di ba mga, that's good. Yung kasi yung ano dun eh, pangit yung algorithm na niya kanina kasi nilagay tayo dun sa store dun sa kabahayan. Loko-loko yung apa. Nasira tuloy yung yung completion rate ko, that's good. Nabawasan ng isa. Sa halip na 100%, naging 99 na lang. Pero okay pa rin yun, that's good. Mataas ang rating natin. Yeah, malapit na tayo mga ka, that's good. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, mga ka, that's good, paki-subscribe naman tayo, tsaka paki-like na rin mga ka, that's good, para pampagana. Malapit na tayo mga ka, that's good. Yun, dito paakyat na tayo mga ka, that's good. Sa malapit na sa bahay, sa Creepers Peak, paakyat na tayo. Shout out kay McLean Villanueva. Si Bilas, nanonood lagi yan si Bilas. Siya yung unang nanonood sa mga upload natin. Shout out kay Olins BA TV. Idol, kita ko rin yung channel ni Idol eh, Olins BA TV. Galing kumanta ni Idol. Shout out Kita Kids pag nandito ka na sa Kelowna, Idol. Dito na tayo. Home for rent, home sweet, home for rent, sweet home for rent. Dito na tayo mga ka, that's good. Yun. Thank you mga ka, that's good.